Maligayang pakikinig sa Tagalog Audio Bible PH. Mga Awit, Kapitulo 1. Mapalad ang tao na hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa daan ng mga makasalanan, ni nauupo man sa upuan ng mga manlilibak, kundi ang kanyang kasayahan ay nasa kautusan ng Panginoon, at sa kautusan niya, nagbubulay-bulay siya araw at gabi. At siya'y magiging parang punong kahoy na itinanim sa siping ng mga agos ng tubig, na nagbubunga sa kanyang kapanahunan. Ang kanyang dahon na may hindi malalanta, at anumang kanyang gawin ay giginhawa. Ang masama ay hindi gayon, kundi parang ipa na itinataboy ng hangin. Kaya't ang masama ay hindi tatayo sa paghatol, ni ang mga makasalanan man sa kapisanan ng mga matuwid. Sapagkat nalalaman ng Panginoon ang lakad ng mga matuwid, ngunit ang lakad ng masama ay mapapahamak. Mga Awit, Kapitulo 2. Bakit ang mga bansa ay nagkakagulo, at ang mga bayan ay nag-aakala ng walang kabuluhang bagay? Ang mga hari sa lupa ay nagsisihanda, at ang mga pinuno ay nagsanggunian laban sa Panginoon at laban sa kanyang pinahiran ng langis na sinasabi, lagutin natin ang kanilang tali at ating iwaksi ang kanilang mga panali sa atin. Siyang nauupo sa kalangitan ay tatawa. Ilalagay sila ng Panginoon sa kakutyaan. Kung magkagayoy, magsasalita siya sa kanila sa kanyang puot, at babagabagin sila sa kanyang malabis na sama ng loob. Gayon may inilagay ko ang aking hari sa aking banal na bundok ng Sion. Aking sasaysayin ng tungkol sa pasya. Sinabi ng Panginoon sa akin, ikaw ay aking anak. Sa araw na ito ay ipinanganak kita. Humingi ka sa akin at ibibigay ko sa iyo ang mga bansa na iyong pinakamana. At ang mga pinakadulong bahagi ng lupa ay iyong pinakaari. Sila'y iyong babaliin ng isang pamalong bakal, iyong dudurugin sila na parang isang sisidlan ng magpapalayok. Ngayon may, magpakapantas kayo. O kayong mga hari, mga tuto kayo, kayong mga hukom sa lupa, kayo'y maglingkod sa Panginoon na may takot at magalak na may panginginig. Hagkan ninyo ang anak, baka magalit siya, at kayo'y mapahamak sa daan, sapagkat ang kanyang puot ay madaling mag-alab. Mapapalad ang nanganganlong sa kanya. Mga Awit, Kapitulo 3. Panginoon, ano't ang aking mga kaaway ay nagsisidami. Marami sila na nagsisibangon laban sa akin. Marami ang nagsasabi sa aking kaluluwa, walang tulong sa kaniyang Diyos. Ngunit ikaw, O Panginoon, ay isang kalasag sa palibot ko, aking kalwalatian at siyang tagapagtaas ng aking ulo. Ako'y dumadaing ng aking tinig sa Panginoon, at sinasagot niya ako mula sa kanyang banal na bundok. Ako'y nahiga at natulog, ako'y nagising, sapagkat inaalalayan ako ng Panginoon. Ako'y hindi matatakot sa 10,000 ng bayan na nagsisihanda laban sa akin sa buong palibot. Bumangon ka, O Panginoon, iligtas mo ako, O aking Diyos, sapagkat iyong sinampal ang lahat ng aking mga kaaway. Iyong binungal ang mga ngipin ng masasama. Pagliligtas ay ukol sa Panginoon. Sumaiyong bayan nawa ang iyong pagpapala. Mga Awit, Kapitulo 4. Sagutin mo ako pagkat tumatawag ako, O Diyos ng aking katwiran. Inilagay mo ako sa kaluwagan nang ako'y nasa kagipitan. Maawa ka sa akin at dinggin mo ang aking dalangin. O kayong mga anak ng tao, hanggang kailan magiging kasiraang puri ang aking kalwalatian? Gaano katagal iibigin ninyo ang walang kabuluhan at hahanap sa kabulaanan? Ngunit talastasin ninyo na ibinukod ng Panginoon sa ganang kanyang sarili ang banal. Didinggin ng Panginoon pagka ako'y tumawag sa Kanya. Kayo'y magsipanginig at huwag magkasala. Magbulay kayo ng inyong puso sa inyong higaan at kayo'y magsitahimik. Maghandog kayo ng mga hain ng katwiran at ilagak ninyo ang inyong tiwala sa Panginoon. Marami ang magsasabi, sinong magpapakita sa amin ng mabuti? Panginoon, pasilangin mo ang liwanag ng iyong mukha sa amin. Ikaw ay naglagay ng kasiyahan sa aking puso, ng higit kaysa kanilang tinatangkilik, nang ang kanilang butil at kanilang alak ay nagsidami.
Payapa akong hihiga at gayon din matutulog, sapagkat ikaw, Panginoon, pinatatahan mo akong mag-isa sa katiwasayan. Mga Awit, Kapitulo 5. Pakinggan mo ang aking mga salita, O Panginoon. Pakundanganan mo ang aking pagbubulay-bulay. Dinggin mo ang tinig ng aking daing, Hari ko at Diyos ko, sapagkat sayo'y dumadalangin ako. O Panginoon, sa kinaumagahay didinggin mo ang aking tinig. Sa kinaumagahan ay aayusin ko ang aking dalangin sa iyo at magbabantay ako. Sapagkat ikaw ay di isang Diyos na may kaluguran sa kasamaan. Ang masama ay hindi tatahang kasama mo. Ang hambog ay hindi tatayo sa iyong paningin. Iyong kapupuotan ng lahat ng mga manggagawa ng kalikuan. Iyong lilipulin sila na nagsasalita ng mga kabulaanan. Kinayayamutan ng Panginoon ng taong mabangis at magdaraya. Ngunit sa ganang akin, sa kasaganaan ng iyong kagandahang loob, ay papasok ako sa iyong bahay. Sa takot sa iyo ay sasamba ako sa dako ng iyong banal na templo. Patnubayan mo ako, O Panginoon, sa iyong katwiran dahil sa aking mga kaaway. Patagin mo ang iyong daan sa harapan ko. Sapagkat walang pagtatapat sa kanilang bibig. Ang kanilang kalooban ay tunay na kasamaan. Ang kanilang lalamunan ay bukas na libingan. Sila'y nanunuya ng kanilang dila. Bigyan mong sala sila, O Diyos. Ibuwal mo sila sa kanilang sariling mga payo. Palayasin mo sila sa karamihan ng kanilang mga pagsalangsang, sapagkat sila'y naghihimagsik laban sa iyo. Ngunit iyong pagalakin ang lahat ng nagsisipagkanlong sa iyo. Pahiyawin mo nawa sila sa kagalakan magpakailanman, sapagkat iyong ipagsasanggalang sila. Magalak nawa sa iyo ang nagsisiibig ng iyong pangalan, sapagkat iyong pagpapalain ng matuwid, O Panginoon. Lilibirin mo siya ng paglingap na gaya ng isang kalasag. Mga Awit, Kapitulo 6. O Panginoon, huwag mo akong sawayin sa iyong galit. Niparusahan mo man ako sa iyong mahigpit na sama ng loob. Maawa ka sa akin, O Panginoon, sapagkat ako'y naluluoy. O Panginoon, pagalingin mo ako, sapagkat ang aking mga buto ay nagsisipangalog. Ang akin ding kaluluwa ay nababagabag na mainam. At ikaw, O Panginoon, hanggang kailan? Bumalik ka, O Panginoon, palayain mo ang aking kaluluwa. Iligtas mo ako alang-alang sa iyong kagandahang loob, sapagkat sa kamatayan ay walang alaala sa iyo. Sa Sheol ay sinong magpapasalamat sa iyo. Ako'y pagal ng aking pagdaing. Gabi-gabi ay aking pinalalangoy ang aking higaan. Aking dinidilig ang aking hiligan ng aking mga luha. Ang aking mga matay nangamumugto dahil sa kapanglawan. Tumatanda ako dahil sa aking lahat na kaaway. Magsilayo kayo sa akin, kayong lahat na manggagawa ng kasamaan, sapagkat naririnig ng Panginoon ang tinig ng aking pagtangis. Narinig ng Panginoon ang aking pananaing. Tanggapin ng Panginoon ang aking dalangin. Lahat ng kaaway ko'y mapapahiya at mababagabag na mainam. Sila'y magsisibalik. Sila'y labis na mapapahiya. Mga Awit, Kapitulo 7. O Panginoon kong Diyos, sa iyo nanganganlong ako. Iligtas mo ako sa lahat ng nagsisihabol sa akin at palayain mo ako. Baka lurayin nila na gaya ng leon ang aking kaluluwa. Nalurayin ito habang walang magligtas. O Panginoon kong Diyos, kung ginawa ko ito, kung may kasamaan sa aking mga kamay, kung ako'y gumanti ng kasamaan sa kanya na may kapayapaan sa akin, oo, aking pinawalan siya na walang anumang kadahilanan ay naging aking kaaway. Habulin ng kaaway ang aking kaluluwa at abutan. Oo, yapakan niya ang aking kaluluwa sa lupa at ilagay ang aking kalwalatian sa alabok. Ikaw ay bumangon, O Panginoon, sa iyong galit. Magpakataas ka laban sa puot ng aking mga kaaway at gumising ka dahil sa akin. Ikaw ay nag-utos ng kahatulan at ligirin ka ng kapisanan ng mga bayan sa palibot at sila'y pihitan mong nasa mataas ka. Ang Panginoon ay nangangasiwa ng kahatulan sa mga bayan. Iyong hatulan ako, O Panginoon, ayon sa aking katwiran at sa aking pagtatapat na nasa akin. O wakasan ang kasamaan ng masama,
ngunit itatag mo ang matuwid, sapagkat sinubok ng matuwid na Diyos ang mga pag-iisip at ang mga puso. Ang aking kalasag ay sa Diyos, na nagligtas ng matuwid sa puso. Ang Diyos ay matuwid na hukom. Oo, Diyos na may galit araw-araw. Kung ang tao ay hindi magbalik loob, kanyang ihahasa ang kanyang tabak, kanyang iniakma ang kanyang busog at inihanda. Inihanda rin naman niya ang mga kasangkapan ng kamatayan. Kanyang pinapagniningas ang kanyang mga pana. Narito, siya'y nagdaramdam ng kasamaan. Oo, siya'y naglihi ng kasamaan at nanganak ng kabulaanan. Siya'y gumawa ng balon at hinukay at nahulog sa hukay na kanyang ginawa. Ang kanyang masamang gawa ay magbabalik sa kanyang sariling ulo at ang kanyang pagdadahas ay babagsak sa kanyang sariling bunbunan. Ako'y magpapasalamat sa Panginoon ayon sa kanyang katwiran at aawit ng pagpupuri sa pangalan ng Panginoon na kataas-taasan.